na dua teman. Hemat bersundu. Dia bisa miyak oma bundiro. Kung sali ko din. Berarti mana minyak oma? Kaya mana perlu di mana dito kau kay mamu. Ano siya kau pagod. Kami nila tiga na buwan oma niya ang bumiro. Nakatapos sindiran niya ako. Koto. Sumaruga ay. Ilan na bumiro? Hindi na. Giya. Lupa, beneran dimilak sa biya isa.